Ayan guys, tayong Abu Dhabi. Fishing tayo. Meron din mga crab tsaka mga shells sa Abu Dhabi. Mir pa daw, bago yan eh. So hindi pa ako nakapunta doon, ayun lang. So lagayin natin yun. So ngayon alam pa lang, alauna ng madaling araw kami aalis. Oo, iwan natin, tayo natin yan. So yun guys, so ito yung pamingwit namin. So may dala kaming 1 timba and mga pain, mga taga. Ito yellow, and ito yung pagkain namin. Ayan. Thanks! Oh, sino may gusto, anuhin nyo lang, sabihin nyo lang. Doon natin sa kapitbahay. Pumunta rito eh. Mangingitim ang relax. So yun yung pusa. Lumabas na siya. Uuwi na siya sa kanila. Yes. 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 Bye bye. Bye bye. Bye bye na. Oh, baka tumalon doon sa loob. Oh, gusto sumama oh. Oh, ito guys yung Grand Mosque. Ito ang pinakamalaking mosque dito sa UAE. Makikita siya dito sa Abu Dhabi. So pwede naman pumasok kahit mga hindi Muslim. Pwede kang magmamasyal dyan sa loob, ikot-ikot, picture-picture, pwede rin mag-video. So mga babae, pinagsusuot nila ng abaya. Tapos mahigpit din yung mga checking nila sa loob bago makapasok. So ayan, dito na kami. Sama ko si Sandugo Junex. Dalawa lang. Kasi yung kasi Mare. Layo ng biyahe, naligaw kami nung una. Naligaw pa kami eh. Doon sana kami sa may mga crab, kaso hindi namin makita yung daanan. Kaya dito na lang kami sa may Abu Dhabi. Ayan. Ayun na. Ayun yung araw. Ayun yung buwan. Hawakan mo natin siya. So ito guys, so ayun may araw. Tapos saan yung buwan? Ayun yung buwan. Makita niyo yung buwan? Kita ba? Oo, yun. Ayun yung place. Parating na kami sa gubat guys. Abre, kaya pa? Mukhang daming tao ngayon pre no. Mukhang daming magpipishing ngayon. Friday eh. So ayan, marami ng tao dito na una sa amin. Fishing na. Ayun, may mga tao na, mga nauna. Mga kabayan din siguro, mga iba-ibang lahi dito. Dati wala namang ganong tao dito, nagpupunta 4 lang kami minsan eh. Minsan wala. Nakapag-set up na kami ng aming tent. Oh guys, meron dito ano. Ito ba? This is my home, please. Aso yata. Given food and water. Pusa yan. Pagkain. Kasi dog, cat food yata yan. May daga eh, no? Tapos dito may ay na ng ibon. Naku po.
oh. Dami nagpi-fishing dito. Ayan, sinakabayan. May huli na kaya sila? Ito, mga ibang lahi. So, ayan guys, kung makikita nyo, no, daming basura. So, hindi talaga may iwasan yung mga pasaway kahit mga ibang lahi. Hindi natin masabi. O baka mga Pinoy din. Nakahuli siya ng isa. Yan ang huli niya. Alhamdulillah. Yan ata yung pain niya. Hello my friend. Hi. You catch more fish now? Yeah. Alhamdulillah. Small. Ano po? Nagsiset up na siya. Oh. Talunin mo sila ha. Uy, puta putol. Ano eh? Yun lang, paano may ikot yan? Wala kang pang ikot. Mahirap ikutin yan. Oh, may medical kit. Okay dito. May medical kit pa. Okay ano. Ayan, dami dun. Pero nangangawil. Oh. Game. Ganyan na kayo mang mimingwit. Bah, ano? Lupit ah. Saan ko pinag-aralan yung mga ganong itcha ng ano? Ang pamingwit. Ha? Ang daming namimingwit. Ay, nahuli na agad oh. Grabe, ang lakas ng ano, no? Na ata. Grabe. Dong, galingan mo. Lapang pain eh. Okay na Inday. Okay na. Ay, nakahuli siya oh. Sugat pa ata siya. Musda yun. Helicopter, you want? Ha? Helicopter, you want? Helicopter? This one fish name is helicopter? Shisma helicopter? Not good. Akal maimshi? Yeah, some people eat. Inside, I don't know. Ah, yes. Wait for cooking.
Di pala kinakain yun. Nahuli niya sila guys. Sibrim? One piece. One piece? Sibrim? لازم اريد كينج فيش كبير صح؟ King fish in Abu Dhabi here. ابو ظبي هنا ما فيش؟ Water problem there. Yesterday and today. Tingnan mo sila, lulubog na sila dito sa tubig. Yung ino mo na agad. O yun, nakahuli. Ah, Friday naman ngayon. Yes, Friday nga no. Ayos na. Kunin mo na yan. Makalagayan yun. May pampangat na. Nakahuli ng barakuda. Ano to? Ano nahuli mo? Nakahuli ng barakuda to. Bangos po. Same. Nakano siya? Bangus-bangus ka. Akala mo huli, sumabit lang pala. Sadik. Chef, gol, taal. Please, samak. Mapisa. Favorite, pampangat talaga. Nakahuli ng pampangat. Talo na naman sa pain. Ang pain, pansigang na hipon. Ang nahuli, pampangat na isda. Bugaw. 30 na siya. Ayan, nakahuli oh. Oh, ang laki. Sana. Oh, Yan. nakahuli oh. Uy, patay na. Naanto ka na? Gutom na. Pwede ka naman matulog. Nakakarami na kami guys. Nakakarami na kami helicopter. Helicopter daw, helicopter fish. Tingnan nga. Oh, And one of your favorites. helicopter fish. Right. Anong isda yan? Kinakain ba yan? Di yata eh. Layo. Tinatawa lang tayo, marami na tayo. Oh, yun ang layo naman. Ganda talaga pag doon malayo, pag malakas. Natin kung ano yung huli niya. Nawala. Yung huli niya. Nasaan na yung kain? You know this fish? No, this one not eating this one I think. Eating? It's a happy. No, not. Eating? So ayan guys, naka isang kilong ano kami, isang kilong hipon na na pain. Tingnan nyo pain namin. Kapakain lang rin sa pusa yan. Oh. Yan ang pain namin. Oh. Sabi nung isang lahi, tinanong yung isda. Pati tuloy ako na ano eh. Sabi, eating, no eating. Sabi sa akin. Ako, no eating. Lang yan. Kinakain daw yung isda, tinatanong. Sabi, eating, no eating. Very good eh. Init guys. Aga-agang init. Abe. Hindi sinuwerte. Pero meron na kaming pampangat. So, ayan yung huli. At least sa Musapa libre ang parking. Helicopter.
Gabi pa rito, may ilaw sila. Oo, mayroon sila. Mamaya pa yun. Pampangat. Parang wala naman sila. Yung mga langgam na yan. Mga itim. So, ayan guys, kain muna tayo. Eat rice. Sama ko na naman si Jong. Ano naman nasabihin? Me again? It's you again. May spoon ka na. Guys, lumipat tayo ng pwesto sa Abu Dhabi Park. Init pa rin. And doon mga may nangangawil. So, yan guys, no? Yan, daming puno. Makikita nyo, pantay-pantay, tanim nila. Dito, sa ibang bansa, nagtatanim sila ng puno. Sa atin, sa Pinas, pinuputol nila mga puno. Ayos, ganda rito. Yan, lakad-lakad muna ako. Ayaw nila sumama sa akin mag-ikot. Napagod na si Commander. Tulog na ata doon. Pero mamaya makunguha raw siya ng mga ano eh, ng mga halaan, yung mga shell. Okay dito guys, sarap. Hindi lang alam kung pwede mag overnight dito. Masarap dito kaso sabi bawal daw yun, parang camping eh. Ewan ko lang. Ganda dito. Laan nyo, nasa bansa ako ngayon. Ganda rito. Parang Japan no, Korea no. Dun, daming tao. Camping. Dito kanina may nag-pictorial eh. Ay, so alas 8 ng umaga ngayon dito pero ang init pa rin. Grabe. Ay sangan. Grabeng init. Tayo dun. May dagat. Sobrang init. 46 ata init ngayon. Naiwan ko pa yung long sleeve ko. Mangingitim na naman ako nito. Naku, patay. Ang dami mga bato-bato. Mga parang Aso, shell-shell. sakit sa paa. Puro shell. Hindi ko kaya. Masakit. Masakit sa paa. Masakit sa paa guys. Parang ano, shell na maliliit. Puro talaba. Parang ganun. Hindi kinaya ng kalyo ko sa paa eh. Oh. Sakit. May bula. Yan guys, oh, yung mga isla na yan, puro man-made lang yan. Tinatambakan nila, tapos tinataniman nila ng mga puno. May ibang lahi. Uli ng isda.
Nakita niyo ba yung araw na yan? Gaano siya kasinag. Nakaw. Grabe. Galit na galit yung araw eh. Papasok talaga yung balat mo. Grabe. So ayan. So pa sana maglakad dun eh. Kaso ang init. Grabe. Friday ngayon dito. Friday. Kaya mga tao ayan, halos wala na rin silang social distancing, nakita nyo. Kami nga, nakasakay kami sa kotse, 5 eh. Kasi pag nahuli kami lagot yun. Kasi ang mga apat lang siguro allow sa kotse. Sigurado fine. So Friday ngayon, so wala silang pasok kaya libre mag ano tulad yung mga parking yan, walang mga naninikit pag Friday. Grabe init. Sige, mamaya ulit. May nahuli daw. Oo nga, may nahuli. Laki ng huli nila. Agawin pa ng pusa. Ayun no. Serte, tiyempo. Sana kami din makahuli. Sayang yung pain namin. Si ano nakakuha, si kabayan nata. Nakaabang agad yung mga pusa eh. Ayun no. Sarap yan, diretso na agad sa ihawan. Fresh na fresh. Lalo. Sana all may huli. Ikaw nakahuli eh? Queenfish. Queenfish? Tanong ko eh, siya nakahuli. Sagot, Queenfish. Oo. Gandang pusa no. Tapos yung tenga oh. Okay pala dito. May 3 basketball court to, isa. Oh, tapos 2, 3 yan magkatabi oh. Tapos ayun, may table tennis. Table tennis. May tennis. Naglalaro puro kabayan. Okay no. Tapos ito joggingan no. Okay dito. Dapat dito ko dito ko tumatakbo para pumayat ulit. Tumaba na naman ako puro kain, no exercise. Sana makahuli kami ngayon ng maganda-ganda. Ang huli namin dun helicopter sa kabila. Helicopter, hindi naman nata kinakain pero kinuha namin. Sabi nila mahirap lang daw linisin. Sabi ko mahirap pa linisin yun. Sabi ko pakuluan lang yun Yan natin. Sige guys, nakalagay dito warning, cycling is only specific area, barbecue and authorized area only, rollerblades only sidewalk. Siyempre pag rollerblade ka ba rito? Ayos
Si ate mag-isa lang. Mukhang malalim ang iniisip. Baka mamaya biglang tumakbo yun dun sa ano. Te! Open-minded ka ba? Huwag kang tatakbo, huwag kang tatalon sa tubig. Ano ito? Kaya maingay. Hoy! Hoy! Pamayan! Multa yun, multa. Bawal ang video. Ayun, nakahuli. Hanggang dito, sinusundan tayo ng isda na yan. Ano bang pangalan ng isda na yan? Guys, baka alam nyo. Comment nyo naman. Dito kasi kinakain, ayaw nila. Hirap daw linisin. Pero hindi ko alam kung talagang pwedeng kainin o hindi. Puro pwede naman, kaso ang problema, sana wala lang lason. Oh, di pa rin tapos? Kasabit kasi talaga eh. Ah, sarap. Sarap dito. Okay. Ano kita? Picture kita yung short video. Magbabacklit. Ha! Nangyara. Bakit? Bumalik na tayo, mapilayan pa tayo ron. Pang iniintay ko is hangin. Oh, presko. Oh, sarap. Niluto mo? O, di yun. Pwede pala yun eh. Gawin nating lumpia. Gawin nating lumpia. Hindi ako sure. Bakit gawin yung balat? Ayun, may huli. Sa hangin. Lakas ng hangin, guys. Sarap. Dami nyo na palang uwang shell. Liliit nung iba. Nakatulog ako, hindi ko natuloy yung nakuhanan. Napasarap yung tulog ko eh. Naghihilik na ata ako. Papasukahin pa natin yan. Sarap to, parang tinola sa bawan. Sarap yan. Panamis-tamis yan. Sarap sana kung malalaki eh. So ayan guys, CR muna kami bago kami umuwi. So salamat nga pala sa walang sawang panonood nyo. See you sa next vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Papa Chi TV. Ha? Walang yan, sarado pa. Parang minamalas naman. Ayan guys, pauwi na kami. Bye bye.